All right. So good afternoon, everyone, and thank you for joining this free training. So let me share my screen, and I hope you guys will learn sa ating session. Let me just share screen number 1. Can you guys see my screen? Can you see my screen, guys? Microsoft Excel. I'm using a Microsoft Excel. Yes. Okay. All right. Thank you so much. Okay, I'm using a new PC right now, kaya medyo kukunti yung mga files ko pa dito. Okay, so just a review, no, kay Microsoft Excel, especially those who are super beginner pa. No, let's just have like a quick discussion lang or introduction lang sa Microsoft Excel. Let me stop my video for now kasi kapag sinend ko yung recording sa inyo, possible na matakpan yung ibang parts ng Excel, yung face ko kasi nandun. So I will have to stop my video for now. Okay? Alright. Sana maging stable yung internet natin hanggang mamayang matapos yung session natin. Okay. So, alright. So right now, I'm showing my Microsoft Excel. I hope it's not blurred naman. No? Malinaw naman yung aking share screen. If ever na maging choppy ako, mag-chat kayo kaagad. Pero dapat mag-chat din yung ibang students para malaman ko na it's my internet, yung problema, at hindi internet issue ng student. Alright? So, review lang tayong konti. Can you see this circle? Itong parang ripple effect ng aking mouse. Can you guys see this? Kasi I will be pressing my control key para makita ninyo kung saan ako nakatingin or ano yung sinasabi ko. Alright, perfect. Thank you for confirming. Alright, so this is Microsoft Excel version 365, no? So paano ba natin nalalaman yung version ng ating Excel na naka-install or version ng ating Office na naka-install sa mga system natin? So basically, you will have to click File here, no? And if you click File, option here, possible na sa iba, wala kayong file. Kapag hindi ganito yung itsura, ayan, you're using a different or older version. No? So if you click File here, kung ano man yung makikita ninyo, which is this gray part na merong New, merong Home, Open, ayan. This is what they call the backstage view. Okay, so naka-backstage view kayo kapag ganito yung nakikita ninyong window. And this backstage view will enable you para makagawa kayo ng panibagong sheet, para mag-open kayo ng mga sheets na existing na sa system ninyo. If you would like to get more information, know how to protect your workbook, if you want to check for issues, if you want to see the version history of your file, manage your workbook, and meron siyang iba't ibang options pa dyan. Siyempre, if you want to save your file and if you want to save as. Yung save is isa-save niya na yung file ninyo. Okay? Let's say meron kayong mga changes, isa-save niya na yon. Yung save as kasi, save as, magpapalit, you will see a dialog box and it will enable you to change the file name or change the file type. Okay? So, yun yung difference niya. If you want to save it as this file name, pero kapag kinlik mo siya, kinlik mo yung save lang, kung ano yung file name na nakalagay, yun na kaagad yung default niya na file name. Okay? That's the difference. If you want to print your spreadsheet, meron ka ditong share. Yung share naman is for Office 365 lang naman yan available, no? And if you want to export your file, which is I'm not actually using this one, kasi for PDF and XPS na siya. If you want to publish your report via Power BI, medyo ito na yung in-depth ng Excel, no? Medyo advanced na siya. And if you want to close the spreadsheet, nandun din yung option na yun. So we're not gonna close this. Balik tayo dito. Dito sa baba, you will see account here.
So you will see that the version of Excel that I have is Microsoft Office 365. So binigyan ako ng free access sa Office 365 ng isang friend ko. Okay? If you want to change the theme, no, if you want to change the color of your, ayan, kung gusto mo ng dark mode, ayan, parang messenger, no, ayan. So you guys can have an option here, can change it here. Okay, so you can change it using the backstage view right here. Okay, so syempre alam nyo na yung nasa pinakataas, itong mga to, yung mga easy access ninyo, no, parang mga quick access toolbar yan. So, yung quick access toolbar, dyan nyo pwedeng ilagay yung mga buttons na madalas ninyong ginagamit. So, kung madalas ninyong ginagamit yung save, para hindi ka na pumunta sa backstage view, pwede mo ilagay yung save button dito. Okay? Kaya nandyan na siya kaagad. Tsaka yung undo and redo, kasi yun yung mga madalas na ginagamit natin sa Excel. So, if you want to add more quick access view, you just need to click etong mga to para mapunta sila dyan sa taas, no? So, let's say, for example, you want to click yung open. Ayan. So, you will have a button here, which is a command to open another file. Okay? So, this is just your quick access toolbar. Nung old version pa sa Excel, like 2003, we call this part, itong part na to, yan, itong nasa taas, no? We call this the toolbars. Pero nung nag-upgrade si Microsoft Excel, we call this the menu and the ribbon na. So, ito yung mga menu bars mo. Itong mga to, di ba? Home, insert, page layout, formulas, data, review, view, help, and table design. So, yan yung mga by default nakikita mong options, no? So, wait lang. May pumapasok. Wait lang. Alisin ko lang yung pagkaka-format. Okay. So, dyan yung makikita yung mga functions na pwede nyo magamit to work on your spreadsheet. No? We call this now ribbon, no? Etong part na to, we call this ribbon. So, kapag sinabi ko yung word na ribbon, you guys know where to look at. Okay? So, yan yung ribbon natin. Tapos, we have here our formula bar. Gawin ko na lang medyo light yung ating theme. Sorry. Okay, para mas makita ninyo. Okay? So, we have here the formula bar. Itong part na to is your formula bar. So, pwede mo siyang lakihan, no? You just need to position your mouse pointer dito sa bandang dulo kung gusto mong lakihan yung formula bar. So, ako ginagawa namin yung formula bar na nilalakihan ng ganito kapag sobrang kapal na ng formulas, no? So, you have a button here na pwede mong i-click. So, kapag kinlik mo siya, nagko-collapse and expand yung formula bar na yan. This is your function, insert function key. And this will enable you to enter functions, no? Tapos, this is your name box. Itong part na to is your name box. So, if you click here, for example, ayan, lumalabas dito yung cell address or cell reference. Okay? So, yun yung intersection ng column and row mo. So, if you guys can see this, if you click here, yan, yun yung box, no? Parang napupunta yung cursor mo doon. So, if you're clicking here, this is column L and row 11. Kaya lumalabas dito is L11. So, intersection siya ng column and row. Itong mga nakikita mo dito na numbers, yan yung ating row headers. Okay? So, row headers yung tawag natin dyan, represented with numbers. Tapos, yung mga letters naman na nakikita nyo dyan, yan yung mga column headers natin. Okay? Again, yung column, yun yung mga letters. Yung rows naman, yun yung mga numbers. Alright? So, meron tayo hanggang XFD na letters. So, sobrang dami niyan.
And we have more than 1 million of available rows naman per sheet, no? So kung ibang version yung ginagamit mo, possible na mas konti yung mga rows. Alright? Kasi lumalabas yung compatibility issue kapag ang dami-dami ng rows ng file mo, tapos inopen mo siya sa Excel na mababa ang version, nagkaka-error yon. Dahil nga mas marami yung rows ng mas latest na Microsoft Excel version. Alright? So, this is your sheet tab, no? Ito, nakikita ninyo yung pangalan na to na sales data row. This is your sheet tab. And this is your new sheet button. So, if you click that, it will enable you to add a new worksheet. Okay? So, yung isang ganito, worksheet yung tawag dyan. Ngayon, kapag marami ka ng sheets, yung buong file, ang tawag mo dyan, workbook na siya. Okay? So, sheets, itong isa, yung buong file is your workbook, especially kung marami ka ng mga sheets. Alright? This is your, horizontal scroll bar, and this is your vertical scroll bar naman. Okay? Ayan. So, let's say, for example, meron ka ditong hinighlight na numbers. May makikita ka ditong status, no? So, meron siyang average, meron siyang count, meron siyang sum, no? Pero kung letters naman yung hinighlight mo, lumalabas dito is yung count lang. Kaya yung iba, imbis na mag-type sila ng formula na sum, hina-highlight na lang nila to, tapos tinitingnan na lang nila yung total dito kasi lumalabas na siya dyan. This is basically your status bar, and this is the part where it will give you an indicator na Excel is working on calculating some formulas. Kapag yung Excel mo, sobrang dami ng formulas, sobrang daming laman, merong lalabas dito sa baba, sa part na to, na calculating cells. Okay? So, yan yung purpose niya. So, itong part na nandito naman is your normal view. If you click this one, this is your page layout. Ginagamit yung page layout if madalas mong i-print yung mga spreadsheets mo kung piniprint mo siya. Okay? So, hindi ko siya i-click para, sige, click na lang din natin. Ayan. So, mukha siyang mga bond paper, no? So, mas okay kasi yan nagamitin kapag piniprint mo talaga yung spreadsheet mo. This is naman your page break view. Ang page break naman, ibig sabihin, this is your first bond paper, page 1, ito yung page 2, which is basically you can adjust naman yung mga page breaks na yan. No? Let's say, ay gusto ko ito lang yung masama sa page 1, ito lang yung sa page 24 or page 2. So, namamanage mo siya. You can basically arrange it like that. No? Ayan. Especially kapag sobrang dami mo ng piniprint or kapag gusto mong pagkasyahin sa isang page. Ayan. So, lumiliit na lang yung font, lumiliit yung percentage ng font size mo kapag tinatry mo i-compress sa page 1 yung isang part ng spreadsheet mo. Okay, so let's go back to our normal view. And do you have any questions so far? Okay pa kayo? Okay pa kayo, guys? Sige. Alright. Thank you. Okay. So, ako, when I'm teaching Microsoft Excel, if this is your first time to attend my training, congratulations, no, in advance. And sana after ng training na to, i-utilize ninyo yung mga advanced na features in Microsoft Excel. But of course, I would encourage you guys na sana magkaroon kayo ng version 2016, 2019, o kaya Office 365. Kaya binibigyan ko kayo ng parang free installer, no? Kasi sobrang mapapadali yung trabaho ninyo kapag gumagamit kayo ng latest version. Right now, I'm using Microsoft Office 365. Yun yung pinaka-latest nila. Alright. So, kung gusto niyo pala na burahin yung mga sheets ng sabay-sabay, you just need to click Sheet 1, tapos hold mo lang yung Shift key, and you can click etong Sheet 4. No? Ayan. So, parang na-highlight siya lahat. Tapos, you can right-click this one,
and you can click delete, no? That's something you cannot do sa Google Sheets, no? Hindi kanya i-allow. All right. So what I'm showing you guys right now is something that we will be using today, which is a raw data. And we're gonna play around with this raw data and basically apply yung mga advanced features na ng mga latest version ng Excel. So, whenever I'm working with data guys, kasi matagal na rin akong analyst, no, na mag 15 years na ako this month na analyst, no? So, 15 years ko ng best friend si Microsoft Excel. So, syempre minsan nakakasawa din, no? So, ang ginagawa ko, best practice lang kapag, ayan, kapag may nakita akong data, tapos parang iba-iba yung format, sa paningin ko parang makapal to, yung iba hindi naman. So, gusto ko na inaayos ko yung file ko from scratch. So, kiniklik ko to. This is your parang select all button, no? Etong parang triangle na yan. So, you can just click that. And ginagawa ko, kiniklik ko yung clear dito sa home. Under yan ng home ribbon. Tapos, there is clear here. Meron tayo ditong formats. So, I usually click clear formats because in that way, for me, lahat ng mga text na meron ako dito sa sheet na to will be consistent, no? So, magiging consistent siya. And, ayan, nagpare-pareho na siya sa paningin ko. Pero, syempre, nawala yung mga date format, yung mga format ng mga numbers, no? Pero okay lang. Kasi kagaya nito, if you're seeing something na nag-start sa 4, basically parang date yan. So what you can do guys is to click this one, tapos shortcut key tayo, no? Para masanay kayo. So meron tayong option na right-click format cells, pero yung shortcut key dyan is Control 1. So ako, hindi ko kasi ugali yung nag-highlight ako, tapos aantokin ka, tagal-tagal mag-scroll, tapos yung mouse mo ayaw makisama, di ba? Ganun sa Excel yung ayaw makisama ng mouse. So, hindi ko ugali yun. So, madalas, piniklik ko yung buong column. So, what you guys can do, click mo na yung buong C, tapos mag-control 1 ka. Yung 1, yun dapat yung nasa taas ng letter Q sa keyboard ninyo. So, we can change the format to date. Tapos, when I'm working with data, especially kung konti lang naman yung rows, konti yung rows kapag less than 50,000. Okay? Kapag more than 50,000 na, yan yung considered na malaking database na. So, ginagawa ko, kino-convert ko agad yung aking data into Excel table. So, mapapansin nyo guys, itong aking data, dikit-dikit yan. January, meron ako ditong Feb, meron akong March. Okay? So, ayan. Yung shortcut key to select cells with a column na may laman lang. So, if you want, what you can do is, i-click ninyo yung date, dito yung start ng cell, tapos mag-control, shift, down kayo. So, yung control-shift down, i-highlight niya lang yung cells na merong laman. Pag napasobra ka ng pindot, na-highlight siya lahat. No? So, dapat atras ka ng isang, so mag-control-shift up ka. So, ayan. Pag nagpa-press kayo ng control, tapos nag-right arrow ka, down arrow, left arrow, up arrow, ibig sabihin, pumupunta siya sa pinakadulo na cell na merong laman. So, again, that's control right, down, left, up. No? Pupunta siya sa cell na may laman sa dulo. Now, if you want to highlight naman, a-add ka lang ng shift. So, control, shift, right. So, na-highlight yung buo sa baba, ay sa kanan. If you press control, shift, down, na-highlight yung mga cells dito sa pinaka-left na part. So, yung iba, ginagawa nila, control, shift, right, control, shift, down, hina-highlight niya basically yung buong table na may laman. Okay? Yung buong table na may laman. Pero, ang shortcut ko doon, Control A lang. So, Control A, ayan, hina-highlight niya yung table mo na merong data papunta sa kanan at saka papunta sa ibaba. Pero, ang pinaka-problem kasi ng mga ibang gumagamit ng Excel, hindi sila marunong mag-database management.
So, ang ginagawa nila, kunwari, ito, di ba, meron siyang parehong column, tapos mag-a-add siya ng, ayan, mag-a-add siya ng panibagong, ayan. Tapos, ang ginagawa nila, pinaghihiwa-hiwalay nila yung data nila. Which is hindi ko maintindihan bakit siya kailangan paghiwa-hiwalayin kasi pare-pareho lang naman yung column niya. So yung iba, ang ugali nila, meron silang 12 sheets. So yung 12 sheets nila, January, February, March, April, May, June, July, nakalagay dyan. January, may nakalagay na February, tapos may March, di ba? Tapos paggagawa ka na ng end of year report, ang tagal-tagal mong mag-summarize, ang tagal-tagal mong mag-formula, kasi nga hindi ka marunong mag-database management. 'Di ba? 'Di ba ganun tayo? Tapos kunwari, para-pareho lang naman yung data. Tapos meron kang isang sheet, iba-ibang department. Kunwari, meron ka dito, IT department, tapos merong HR department. Pero pag nakita mo yung laman, para-pareho lang naman. Nag-iiba lang yung department. So there is something wrong with your database management kapag ganon. Kasi ang database, dapat kino-consolidate mo siya. No, sino ba yung guilty dyan? Sino yung mga ganun yung database? Yung ang dami-daming sheets, yung hindi mo na makita yung dulo, di ba? Parang may parang unli rice lang. Ayan, no? So, merong mga ganon. So, there is a problem with your database management kapag ganon. So, ang perfect na database, unang-una, wala siyang space, no? Kasi yung iba, ginagawa nila, ganyan naman. No, meron siya, ay hindi po ako nagme-many sheets. Hindi po ako nagme-many sheets syndrome. Yung ginagawa nila is ganito. Ayan, so parang putol naman siya. Ayan. So ito daw, January daw to. Ito namang table is February. No? Tapos ang dami-dami niyang table. So, ganun din yon. You have a problem with your database management skills pa din kapag ganun. So, mapapansin nyo, kapag nag-control A kayo, ito lang yung i-highlight niya. Kasi ang spacing, ang blank row kasi, interpretation niya ni Excel as spacing yan. So, cut na siya. Putol na siya. So, hindi niya i-consider na database to. Kasi ito, one table, and this is your second table lang. Alright? Kaya dapat marunong kayong mag-consolidate. Huwag niyong pagagandahin yung database. Kasi eto, hindi talaga siya maganda kasi parang ang dami-daming data, di ba? Pero ganun talaga ang database eh. Parang data warehouse mo yan. Ang pagandahin mo, yung report, hindi yung database. So, sige. Alright. So, ang ginagawa ko, especially if I only have, ayan, mga 1,300 lang naman yung aking rows. Ginagawa ko in Excel table ko yan. Kasi, kayo ba, ano bang una nyong ginagawa kapag meron kayong data ganito? Anong una nyong ginagawa? Siguro naglalagay kayo borders, no? Ayan, ugali ninyo yan eh, di ba? Ano yung alam mo sa computer? Marunong ako mag-Excel, pero pag nakita mo nag-Excel siya, gumagawa siya ng borders, ganyan. Tapos nilalagay niya yung, yung mga kulay. Sabi ko, ang pangit naman ng shade ng green na to. Mas gusto ko yung medyo dark. Ay, bold letter ko to. Yan, bold letter. Ay, isa-center ko yan. Yan, di ba? Tapos yung iba, mahilig yan mahilig yan magkulay-kulay, di ba? Ay, ito tapos na to. So, kukulayan ko to ng green. Ito, pending yan eh. So, hindi ko pa yung natatapos. So, red muna yan. Hindi ko sure kung ano tong mga to, so kukulayan ko ng dilaw. So, ginagawa nyong sapin-sapin at saka coloring book. Ginagawa nyong coloring book yung Excel. Guys, mas marami pang magagawa sa Excel, no? Kaysa sa mga ganun na nakasanayan ninyo. Hindi coloring book yung Excel. If you are doing manual coloring ng ganito, coloring book ang ginagawa nyo. No, hindi siya efficient. Ang unang-una magiging problema niyan, pag sinend nyo sa boss, kaya ako yung boss nyo, sinend nyo sa akin yan, di ba? Sinend nyo sa akin. Tapos, mag-iisip ako, ano tong sinend ni Geneva? Bakit may kulay-kulay? Ano kaya ang ibig sabihin nung color orange? Tsaka bakit may red?
Tsaka bakit may yellow? Tapos sabihin sa akin ni Geneva, ay coach, meron kasing ano yan, may legend yan sa gilid. May nakalagay dyan na kung ano ibig sabihin ng mga kulay. Ayan. So mali pa din yon kasi ang mangyayari, parang minamanual mo yung pagkulay-kulay ng cell. Time consuming siya, possible na malito ka na dun sa dami ng kulay and ikaw lang ang makakaintindi dun sa report mo, di ba? Kasi hindi ka naglalagay ng remarks. So what I would recommend, siguro sa next session natin, what we can do is to create a formula para automatic siyang kumukulay according dun sa category. Kasi dapat meron kang column dyan na pang category. Kumari nakita mo, lahat ng Queensland, pag nakita ni Excel na Queensland, ayun, magkukulay siya. So there is an easy way on how to do that, no? Pero wag nyong sasanayan na ma-stuck kayo dun sa manual process na ganun. So again, ang ginagawa ko ay clear the formatting. Tapos balik ko lang to sa date ulit. Control 1, double click the date. Alright. So, eto, kapag nakakita niyo sobrang haba ng number, no, hindi niyo na ilalabas lahat. So, pwede niyo siyang gawing number, tapos tanggalin niyo na lang yung decimal places. Sorry. Ayan, tanggalin niyo na lang yung decimal places para lumabas yung mga number, no? So, ang format nito, number naman. Kanina kasi naka-general siya. Okay. So, let's activate Excel table features na guys. And sana after ng ng session na to, maiwasan na ninyo yung mga ibang hindi magandang practices. And what I do is, as long as your cursor, this is our cursor, don't forget that, this is your cell address, B10 cell address, okay? So, this is your cursor. So, kapag nandito ka sa labas kasi, ang tendency si Excel, hindi niya mahanap kung nasaan yung table mo, automatically hindi. So, kailangan mo i-position yung mouse mo dito sa loob ng data mo, okay? Basta nasa loob yung data mo. Kapag nasa loob na yung cursor mo, click mo lang yung insert dito, tapos click mo yung table. Okay? Nakakasunod ba? Hindi ko pala na-send yung mamaya gagawin ninyo yan ha. So, nakakasunod naman. Ayan. So, sabi niya, where is the data for your table? So, meron ka dito, my table has headers, no? Unang-una, makikita niya na yung data mo is nasa A1 hanggang 1306. Tama ba yung 1306? Siyempre, mag-scroll tayo kung na-capture niya ba lahat. Ayun. So, 1306. So, tama naman. Ibig sabihin na-detect ni Excel automatically yung data mo. Tapos, my table has headers. Meron ba tayong headers, guys? Yes or no? Meron ba tayong headers? Ano ba yung headers? Ayun. Meron tayong headers. Yan yung nasa row 1. Yan yung parang title ng mga column. Okay? So, meron tayong headers. So, we're gonna click OK. And, ano nangyari? Nakulayan yung ating table. No? Nakulayan siya automatic. So, hindi ka na mano-mano maglalagay ng borders. Diba? Kasi yung iba, naglalagay ng borders, diba? Yan. Galing-galing ko kaya mag-Excel. Diba? Tapos makita mo, ganyan ginagawa niya, may borders. Diba? Ayan. So, eto kasi guys, mangyayari kapag meron kang bagong data sa baba, diba? Kunwari, nagkaroon ka ng bagong data dito sa baba. Lagyan lang natin ha. Ayan. Diba, ang ginagawa nyo, pino-format painter nyo pa yan. Diba? Yung iba, kiniklik nila to, highlight nila, tapos click nila yung format painter. Para magaya nito yung format nung kanina. No? Yung iba, ganun yung ginagawa, format painter. So, syempre, kapag padami na padami yung data mo, paulit-ulit ka nagpo-format painter. So, si Excel table, makikita nyo na after kung kinlik yung insert table kanina, nag-automatic na siyang nag-format. Ano ba yung advantage kapag naka-Excel table siya? So, ang advantage niyan is kapag naglagay ka dyan ng mga bagong column, automatic na nang pino-format, no?
Nakita nyo ba yung difference? 'Di ba? Kasi minsan mag-a-add ka ng mga bagong column para hindi ka na mag-format ulit. I-Excel table nyo siya para automatic niyang ayusin and i-format na kaagad. So if you have here, let's say, nag-encode ka ng bagong data dyan, makikita nyo na automatic nyo nilalagyan na ng mga border lines at saka ng mga fill color ng design yung mga cells mo. Nakita nyo ba yung difference or masyadong mabilis, guys? Okay naman? Okay? Sige. Alright. So, okay. So, eto, yun yung purpose kung bakit ko tinuturo sa inyo to para mas mapabilis ninyong magawa yung mga templates and reports ninyo. So, burahin na natin kasi pinakita ko lang naman sa inyo na kapag nag-add kayo ng data, automatic na yan na dumadagdag. So, coach, paano kapag nag-copy-paste lang ako ng data? So, pwede rin yon. Kunwari, in-highlight mo to, kunwari lang, highlight ko lang siya para lang maglalagay ako dito ng data. So, kapag kunwari, ito na lang. Kunwari, kinopya ko to, galing to sa report ng isa kong office mate. Tapos, ipipaste ko siya dito. Kapag pinaste values mo siya, ifo-format niya pa din yon. Automatic pa din siya. Okay? So, huwag kayo mag-alala kung manual pasting man siya or encoding. Kasi magpo-format pa din yan. As long as naka-Excel table kayo. Ang mangyayari, mapuputol yan kapag naglagay kayo ng space dyan, tapos diyan kayo nag-type, syempre, hindi na siya makukulayan, hindi na siya mapo-format. Dahil nga, naglagay ka na dito ng cut. Naglagay ka na dito ng spacing. No? So, delete natin siya. So, ang shortcut ng ating, diba, ang copy natin, Control-C, no? Yung shortcut ng ating paste values, marami kasi. If you guys know yung ating parang, if you're gonna look at your keyboard right now, you will see there parang katabi siya ng control. Mukha siyang right-click function. So, ako kasi yun ang ginagamit ko. So, I press that. Teka lang. Iba kasi yung drawing niya sa naka-gaming keyboard ako. Iba yung drawing niya. Pero katabi siya ng control. Wala siyang pangalan. Para lang siyang drawing ng box na may lines. That's your parang right-click function. Lumalabas yan. No? Tapos I just press, if you see here, there is underline na S. So mag-S ka lang. Tapos pine-press na lang yung next na command na letter, which is letter, eto. Ayan. Ayan, V. So kapag pinress mo yung V, yun yung ano niya, no, parang equivalent na shortcut keys. So, marami naman kayong makukuhang shortcut keys sa Google. So, i-type nyo lang sa Google na power shortcut keys for Microsoft Excel. Tapos, i-print ninyo yung mga shortcut keys na yun. Tapos, practice nyo everyday para, kasi pwedeng mag-Excel kahit walang mouse, eh, no? Kasi if you press Alt, makita nyo may mga lumalabas na letter dyan. If you press F, backstage pala. If you press H, ayun, ang daming lumalabas na letters. So, hindi nyo kailangan talaga i-memorize lahat ng letters. Ako kasi nakakabisado ko lang siya. Pero hindi ako pwedeng mag-shortcut keys sa training ngayon kasi hindi nyo makikita kung ano yung mga pinipindot ko. Kaya ako naglo-long cut version. Pero if you want to see kung ano yung shortcut, pwede kayong mag-press ng Alt. Tapos press nyo yung letter na lumalabas. Tapos, hanapin nyo lang dyan yung letter para mag-work siya. No? If ever na ayaw makisama ng mga keyboard ninyo or if ever na gusto nyo makabisado yung mga shortcut keys. So, this is my Excel table. And when I activated Excel table, nagkaroon ako dito ng additional ribbon, which is table design. So, kapag nawawala yung table design ninyo, ibig sabihin, nakaklik kayo sa labas. Ayan. Diba? Hindi nyo mahanap nasaan yung table design. Nakaklik kayo dito sa labas. Now, if you click inside your table, doon lang siya lumalabas. Ayan, pansinin niyo yung table design, lumalabas lang siya when you are inside the table. So, huwag kayong magpapanik
kapag nakita ninyo na nawawala, ano daw? Kapag napansin ninyo nawawala yung table design na ribbon, okay? Pasok lang kayo sa loob. Sabi ni coach, nasa taas yun eh, hindi ko siya mahanap eh, tapos nagpapanik ka na, di ba? So, pumasok ka sa loob kasi dun siya nawawala kapag dito ka sa labas ng table, naka-click. So, if you click the table design, the reason why you have a zebra lines here or para siyang alternating colors, that's because of the banded rows na naka-enable. So, if you click here, ayan, pwede nyo siyang i-banded rows or hindi. Ano mas maganda, guys? Banded or hindi? Palagay nyo. Banded ba or hindi? Yung iba gusto yung banded eh. Yung alternating. Yeah. Okay? So, kung gusto mo naman, banded columns, ayan, alternating naman siya. Ang wag nyo lang gagawin is pagsabayin yung banded rows saka banded columns kasi hindi na siya naiintindihan. Alright? And next, meron tayo ditong first column. It will just basically emphasize yung first column and last column. Ayan, no? Pero kapag pumili ka dito ng style, kasi ito yung light colors natin, ito yung ating medium colors, mas mapapansin mo yung first and last column. Okay? Kapag nasa medium style ka. Kapag naman nasa dark ka, ayan, yun yung difference niya. Okay, hina-highlight niya lang yung first and last column. This is your filter button right here. Tapos, this is your header row. Inaalis niya yung header mo. I don't see the reason why you guys have to do that, pero wag niyo siyang i-off. Okay? So, total row naman, if you click the total row, it will redirect you to this row right here. Naglagay siya ng additional row na merong total. Ngayon, kapag in-uncheck mo siya, nawawala siya. Okay? So again, click mo yung total row, mapupunta siya dito. Para saan ba yung total? Bulit-burahin lang natin yun. Yung total is kada cell dito, meron siyang drop-down option. So if you click here, meron siyang average. So i-average niya automatically yung buong column ng wholesale price. And pwede mo siyang i-count. It's like you are typing a formula, pero hindi mo na kailangan mag-type ng formula kasi pinipili mo na lang yung function na gusto mong gamitin. So you guys can click sum. Gusto mo makuha yung total sum ng buong column na to. Alright? Tapos, kung gusto mo makuha yung pinakamababang value, 26, that's minimum, min function. Maximum, 588. So, 588 yung pinakamahal na tinitinda mo. Okay? Yung pinakamura na tinitinda mo is 26 pesos. Ayan yung purpose niya. Okay? So, it's like you're typing a formula. Ayan. So, isum natin. Average na lang natin to. Tapos, eto, count. No? Ika-count niya yung number of rows na meron ka. Alright? So, yan yung purpose niya, which is easier for us. If you click here, there is actually a formula na automatically na-type dito sa ating cell. Pero hindi niya na siya kailangan i-type kasi kiniklik niya na lang siya as part of the Excel tables advanced features. Okay? So, mapapansin nyo rin guys, familiar ba kayo sa freeze pane? Kung marunong kayo mag-freeze pane, hindi mo na kailangan mag-freeze pane kasi if you notice, yung ating mga column headers nawawala. Yung mga letters, di ba, A, B, C dito dapat. Eto. Kasi dito merong L, M, N, O, P. Pero kapag nasa loob ka ng table mo, yung mga A, B, C, D na nasa taas, eto. Di ba, A yan dapat, B ito, kasi meron kang L dito. So, nagko-convert siya automatically into your actual headers. No? Eto na siya. Yan. So, pumunta ka sa pinakataas, bumabalik yung ABCD. Ayan, di ba? ABCD siya. Pero pag nag-scroll ka, oops, ayun, nawawala siya. Nawawala yung mga letters, nagiging headers na. Okay, and that's very important para kahit na mag-scroll ka, alam mo pa rin kung ano tong mga laman na to. Is that clear po? Okay, ito yung part na yan. Nako-convert siya into your actual headers.
So, next naman, I'm just gonna add here another row. Highlight ko lang ang 10 rows and right-click, insert. Okay? So, naglagay lang ako dito ng spacing. And what I want to do right now is basically add some filtering. Yung purpose kasi ng mga auto filters na to, guys, you can use this for sorting. Pwede mo siyang isort smallest to largest, largest to smallest. Pwede mo siyang isort na A to Z or Z to A. Okay? Pwede kang mag-filter ng date. So if you click here, pwede mong tanggalin yung mga years, tapos itira mo lang 2020. So, pwede yan. Ibig sabihin, eto, naka-filter yan. Makikita mo na nagiging embudo yung ating, ay, hindi siya lumalaki. Nagiging embudo yung ating filter button kapag meron siyang naka-filter. And nagiging color blue. Kapag napansin niyo naging color blue yung mga numbers dito, ibig sabihin naka-filter ka. Baka kasi magtaka kayo, bakit hindi ko makita yung mga 2019? Nandito lang naman yon. So, naka-filter yan. Especially kapag may color blue ng mga row headers sa bandang left side. Okay? So, if you want to unfilter 2019, ayan, 2018. Now, kung gusto mong bumalik lahat sa normal yung data mo, ginagawa ko, kiniklik ko lang yung clear filter. Okay? Yung shortcut natin dyan, punta ka lang sa cell na merong filter. Alt, up, down, down, down lang. Okay? Escape, tab. Ayan, pupunta ka lang dyan. Yung space bar, yun yung pang-select mo. Pag nag-press ka ng space, ayan. Yan yung nangyayari. Okay? So, if you want, press enter. Yun yung ginagamit kong shortcut for auto-filter. Kapag gusto ko siyang ibalik sa dati, alt, up arrow, no? Alt, tapos up arrow, press letter C. Letter C, it will clear lahat ng filtering. Babalik na sa normal. Yung table mo, nagiging color black na lahat yung row headers mo. Okay, pero for me, that's a bit of a hassle. I like using filtering for sorting lang talaga, no? Or let's say if you color-coded yung mga rows ninyo, pwede kayong mag-sort per color or filter by color. Wala pa tayong mga color coding ngayon. Siguro next time we can cover those. Ayan. Okay. Next, what I'm going to do right now is to disable the filtering. So, i-disable ko siya dito. And mag-add ako ng slicer. So, if you see table design, meron tayo ditong slicer. So, insert slicer. I'm gonna add here the state. Click ko lang yung state. Lahat ng mga columns na nandito, yan yung mga columns na nasa data mo. So, I'll just click state for now and click OK. And basically, this slicer will work as a filter, an easy filter. And I prefer using this one kasi isang click mo lang, nagbabago na yung data mo. So, automatic na siyang filter. Kanina kasi dami mo pang kiniklik, di ba? Kapag naka-enable yung filter, kiklik mo pa dyan, tapos hahanapin mo pa yung gusto mong iselect. Di ba? I-check mo pa siya, tapos i-okay mo pa. So, medyo hassle siya for me. Kaya ako, mas kabisado kong gamit, mas gusto kong ginagamit yung slicer, kagaya nito, kasi isang click lang, automatic na yung aking data sa baba. Nasundan nyo ba yun? What do you guys think? Let me know. If you have a slicer, you will have here a slicer ribbon. Okay? So, yung slicer ribbon, ginagamit ko yan kasi kesa mag-scroll pa ako ng ganito para makita ko lang si Victoria, ang ginagawa ko, nilalakihan ko na lang siya. Tapos, kiniklik ko dito yung columns. So, click ko yung 2 columns. Ayan, para mag-split yung aking mga columns dito sa slicer ko. Ayan, okay. Tapos gusto kong kapalan yung mga buttons. Pwede mo i-click yung height dito sa part na to. So, click mo lang. Dahan-dahan lang. Pag sumobra ka, nagkaroon ka ng scroll bar, oops, sobra na yon. Kasi iniiwasan natin yung scroll bar na ganito. So, bawasan mo lang, down. Ayan. So, pwede ka na mag-filter. Gusto mo bang makita Victoria lang? Eto, Victoria lang yung lalabas sa report mo. Sa raw data mo.
Okay? So if you want to add another slicer, balik lang kayo sa table, click nyo yung insert slicer, tapos maglagay pa tayo ng marami pang slicer. Ang ilalagay nyo lang sa slicer, yung hindi masyadong maraming options ha. Baka mamaya maglagay kayo dyan ng transaction, ng sales. Syempre, ang dami-daming options nun. Yung mga pang filter lang. Okay, so subukan natin. Yung mga yan. Okay. So, ito medyo dumadami na yung ating mga options. So, bawasan lang natin ng height. I-organize lang natin ng kaunti. 2 columns. Tapos, dapat magkasya yung description. Kasi kung hindi mo nababasa yung description ng mga buttons, useless yung slicer mo. Paano ka makakapag-slice, hindi mo mabasa ng buo? Yung iba kasi nililiitan nila ganyan. O, hindi mo naman siya mabasa lahat. So, paano ka mag-i-slice, diba? So, kailangan nababasa siya lahat. I-stretch mo lang. Okay? Tapos, alisin na natin tong day. Siguro yung year and month na lang. Move lang natin dito. Ako medyo OC ako sa reporting. Gusto ko pantay yung slicer ko doon sa mga reports and data ko. No? So, siguro ito, balik ko siya sa, yan, tapos bawasan ko siya. So, binamaximize ko lang yung mga spaces na available naman para mas organized and pantay-pantay lahat. Ayan, so pag nakita mo yung report ko, yan yung itsura niya. Ay, yung aking raw data, no? So, eto guys, yung mga slicers ninyo, pwede nyo silang i-format. So, if you click the slicer, you have here dark shades, no? So, pwede mo siyang i-format. So, palitan ko lang to ng kulay. Ayan. Tapos ito, click nyo lang siya. I'm using control key. So, click nyo to, press control, click, click, click. Ayan. Para select sila ng sabay-sabay. Tapos, you can click the preferred color, no? Doon sa slicer option. So, for example, i-click mo lang itong clear filter if you want na bumalik lahat yung mga buttons, no? So, if you click, let's say, Queensland lang yung lumalabas dito. If you click mineral absorbent, eto, na-filter siya into mineral absorbent na lang. If you click, let's say, 2020 lang, tapos you want to see November, ibig sabihin, ito yung data mo nung November 2020, mineral absorbent na Queensland. No? Ito yung data na meron ka. Okay? Yung mga nakikita ninyo na naka-grade out, ito, naka-grade out sila, di ba? Parang malabo siya, ito. Yan. Ibig sabihin, hindi available yung mga data. Walang mga data with those months, walang mga data with these codes, hindi sila available. If you click them, wala kayo makikitang data. Okay? So, paano ba aalisin yon? So, what you can do is to right-click your slicer settings, tapos i-click mo lang yung hide items with no data. Okay? Para lumalabas lang yung mga buttons na merong data. So I'm just gonna do that for all of my slicers. Ayan. Okay? So, click mo lang to. Click mo lang yan. Okay? Para bumalik lahat ng data mo. Alright? So, interconnected yung mga slicers na yan. If you want to see 2020,
Tapos you want to see Victoria, ayan, nagkaka-connect yung data mo. Yung 2020 Victoria, apektado itong data mo na nasa baba. Do you have any questions so far, guys? Questions? Did you learn anything? Let me see your chats. Marami na pala kayong chats. Ngayon ko lang po nalaman ang slicer. Ang galing, di ba? Matagal na kayo nag-Excel, pero yung slicer, first time nyo ma-encounter. May naisip na po agad application nito sa work. Very good. I'm so happy to know that. Baka naman, invite niyo yung mga friends niyo to like our page. Ayan, para maka-attend din sila ng training. Magpapa-second batch tayo, ha? Magpapa-part 2 tayo. OT na po ba if I ask ano ang equivalent ng slicer sa Google Sheets? Actually, ang slicer sa Google Sheets is not really that visually appealing, I would say. I'm still a fan of Google Sheets. Pero hindi siya appealing when it comes to visual. Ang Google Sheets kasi ang pinaka-strength niya talaga is data consolidation. Pero I can show you guys the equivalent slicer of the Google Sheets naman. So if we have the same data, so, merong slicer sa Google Sheets, pero bad news kasi mukha siyang auto-filter. No? Mukha siyang auto-filter. So, lalaitin niya lang siya. So, if you are here, you guys can go data, and then you have slicer here na tagal lumabas. Ayan. And then you have to select the column. Ano yung gusto nyong functionality niya. If you want to filter by state, just click here, state. Sa right side menu. And if you want to add, let's say, ayan siya guys, mukha siyang auto-filter. No? Ang tsaka. It's tsaka. I don't like it. Ayan. No? Pangit siya. Mukha lang siyang auto-filter. So, hindi kasi talaga pang data visual ang Google Sheet. Hindi niya forte yon. Mas forte ni Excel yung data visuals, yung magaganda yung buttons, magaganda yung reports, no? Si Google Sheets kasi, masaya siyang gamitin for queries. Yun yung topic namin, yung queries. Kapag magko-consolidate ka ng maraming sheets, ayan, madali yan sa Google Sheets, no? So, if you are using 2013, possible na wala kayong ganitong option. This is multi-select. So, if you click, let's say, January, tapos nag-click kayo dito ng multi-select. If you click that, you can click another month, and another month. So you are selecting multiple months or multiple buttons using this multi-select function. Pero ang pinaka-shortcut ko dyan, I don't like using that personally, so I'm just gonna clear this. Ginagawa ko, if I click one location, hina-hold ko yung control key sa aking keyboard and kiniklik ko yung mga buttons. Tapos bitaw, ayun, dun siya lalabas, no? Ulit, click mo lang yung isang state, hold mo yung control key. If you want to click Victoria at the same time, click, bibitawan mo siya, dun lalabas yung Victoria and the other state na sinelect mo. Alright, so that's multi-select na using shortcut keys. Okie dokie. Ayan, na-excite kayo masyado sa slicer, no? Baka mamaya, pag uwi nyo, pagpasok nyo sa office, mag-slicer kayo kaagad, no? So, I hope that's exciting for you guys kasi what I would like for everyone to learn is how you can basically enjoy learning Microsoft Excel kasi this is enjoyable. If you like how it looks like, you will basically enjoy what you guys are doing. No? So, just imagine how it's easy for you to filter na lang ngayon. And additional information about slicer kasi baka mamaya magalaw-galaw na mga ka-office ninyo yung position ng mga slicer. Bigla nyo nausog doon, biglang hindi nagpantay. Siyempre, magagalit kayo, di ba? Especially pag babae yung gumagamit ng Excel, medyo ma-OC sila, no? And ginagawa ko, nira-right click ko yung slicer and kiniklik ko yung size and properties.
Tapos, may lalabas dito, i-click mo yung position and layout para mag-expand siya. And you can click disable resizing. Tapos, click mo rin yung don't move or size with cells. Dapat naka-on yung dalawa. Okay? So, click the next, hindi mo na kailangan i-right-click size and properties kasi nandito pa naman siya, hindi pa siya nawawala. So, click mo na lang yung disable resizing. Click this one, disable. Click this one, disable. Click and disable. So, ang purpose niyan is, ayan, I'm trying to move or kung gusto mong maliitan yung mga slicer, hindi mo na magagawa. Kumbaga, nag-lock na siya doon sa position na yun. So, if you want to unlock the positioning, ganun lang ulit. Right-click, size and properties, tapos i-uncheck mo lang yung disable resizing and moving. Okie dokie. Alright, so I'll show you another trick that I learned when I used this one. Burahin ko lang to Sige, wag na nga yun. Burahin ko lang yung laman nito. Ayan. Kunwari, ang available lang na data na meron ka is wholesale at saka yung sold. Siyempre, para malaman mo yung sales mo for that day, for this product, kailangan mo i-multiply yung dalawa, di ba? So, paano ba mag-multiply, guys, sa Excel? Paano mag-multiply? Anong ginagamit nating operator? Okay, asterisk. So, what we're going to do is press natin equal sign. Tapos gamitin niyo yung arrow keys sa keyboard niyo, yung mga arrows. So, magpe-press tayo ng left, left, left to get the wholesale price. Supposedly, ang lalabas dapat sa formula ko is E12. Kasi nasa column E, tapos row 12 yung hinahanap natin. Pero hindi lumabas yung E12. Ang lumabas is wholesale price, no? So pag lumabas yun, okay lang. Kasi ang tawag dyan, easy nomenclature. Imbes na makita mo yung cell references, nakikita mo yung mismong pangalan ng header ng data mo. And I think that's easier kasi hindi mo na kinakapa yung references. Imagine, no? Binasa mo yung formula na binigay sa'yo, E372 times FG 500 divided by A59. Tapos hinahanap mo, nasa yung A59, nasaan yung E358, di ba? Parang kinakapa mo pa yung mga cell. So, meron tayo dito mga name range na ginagamit sa Excel na pwede mong pangalanan yung isang cell na ito, gumagana yan sa Excel table, no? Kung hindi ka naman naka-Excel table, magmamano-mano kang magle-label ng name ranges. So, we can discuss that sa some other time. Or you guys can check the YouTube channel, no? Hanapin nyo lang sa YouTube yung Excel Hub. So, eto guys, i-multiply natin siya. Asterisk, sabi ninyo. And we're gonna click, we're gonna press left arrow key para naman sa unit sold. Or what you guys can do, kung hindi pa kayo sanay sa keyboard, click nyo lang yung wholesale price times unit sold. So, lumalabas dito, multiply mo yung wholesale and unit sold. So, if you press enter, auto-drag yung formulas. Isn't that amazing, di ba? Auto-drag na siya. Hindi na kayo nagda-drag na di ba? Tapos ayaw makisama ng keyboard mo, ginaganon-ganon. Ay, yung mouse mo, ginaganon-ganon mo na, di ba? So, auto-drag na siya, auto-fill na siya sa formulas. Now, let's say, for example, nagpalit ka ng formula. Kahit saan ka magpalit ng formula, within that column, guys, aandar yan. Kunwari, nandito ka. Kasi di ba ugali natin if you're changing a formula. Sa taas ka nagbabago ng formula, tapos kasi dinadrag mo yan pababa. So, kaya dapat doon ka sa pinakauna, di ba? Pero sa Excel table, hindi ganon. Kung nandito ka, you decided to change the formula times 10%, kunwari. Enter. See? Nagbabago lahat yung buong column mo. Kunwari, tinimes mo siya ng 100. Ayun, gumagalaw lahat. Yung buong column, walang nakakaligtaan. As long as walang nakaburang cell, walang spacing, walang blank cell. So, kahit na nasa dulo ka,
Ay, nakalimutan ko, mali pala yung formula ko. Hindi pala times 100, times 500 pala. If you see, enter, gumagalaw lahat yung numbers doon sa buong column mo. That's actually easy. Kasi unang-una, kapag normal range ka, normal range yung tawag sa Excel table na hindi naka-Excel table. No? Yung opposite niya is normal range lang, regular range, ganun, no? Kasi if you have option here, pag nag-right click ka, table, convert to range, sabi niya. Ibig sabihin, binabalik mo na sa normal na state niya. So, sa, ano kasi, ano ba sinasabi ko kanina? Sa normal range lang kasi, guys, there are, di ba, human error na nangyayari. Nakalimutan mo i-drag yung formula, possible yon. Nakalimutan mo i-drag kasi dahil mo iniisip, di ba? O kaya naman, na-drag mo siya, pero meron palang nakaligtaan na ibang formula. O kaya naman, meron ka ditong, kung mapapansin ninyo, kumari ito, burahin ko maglalagay ako dito ng, ito typical na activity ninyo. Sa Excel, ganyan, di ba? Minumultiply nyo siya. Ayan yung formula niya. Hindi siya madaling basahin, no? Tapos dinadrag nyo siya or dinodouble click nyo siya, di ba? Lakihan ko Double click. Ayan, para mag-auto-drag, di ba? Tapos, kapag meron ka ditong binagong formula, times 100, ayun. You will see an error flag, itong color green na yan. So, Excel is trying to warn you that, taka lang, parang kakaiba yung formula nito kasi the rest pare-pareho yung formula. Bakit ito kakaiba yung formula? Indicator yan na you have to do something. Fina-flag ka ni Excel. O, double check mo to kasi baka nakakalimutan mo siyang i-drag or baka na typo error ka lang. Yun yung purpose niya kaya siya nag-highlight. That's the reason why Excel automated that for us. No? Nag-auto-drag yung formulas, di ba? If you edit something, nag-update na lahat. That's the reason why Excel automated that part for us para we can eliminate some of the manual work or yung mga errors na ganyan. Okay? So, yun. I hope that's clear for everyone. That's another feature that Excel table can do for us, no? Kaya please utilize yung mga tables na ganyan moving forward. Kahit na konti lang yung data mo, kahit na maliit lang yung table mo, you have an invoice, ganon. If you notice, kapag pumunta ka sa file, new, tapos dito naghanap ka ng invoice. Type mo invoice, ayan. Pag click mo tong invoice na to, create, etong mga to, naka-Excel table yan, no? Ayan, naka-Excel table. Malalaman mo kasi, pag ni-right click mo, meron siyang table dito, convert to range. Naka-Excel table yan, no? So, ganun na kasi ginagawa. So, ayan, pwede mo na siyang i-encodean ng mga data. Alright, so widely used talaga yung Excel table because of that convenient, no? So, paano ba ako maglalagay ng column sa left side? Gusto ko maglagay ng column sa left side. So, madali lang yan. Right-click ka lang anywhere. Anywhere. Just right-click anywhere. Saan mo gusto maglagay? Gusto mo bang maglagay ng column sa left? Click mo lang yung column sa left. Meron ka ng panibagong column. But you will notice that nilalagyan niya automatic ng pangalan. Column 1. Diba? So, normal range, hindi eh. Diba? Ay, gusto ko mag-add ng column. May nakalimutan ako ilagay. Anong mangyayari? Pag nag-add ka ng column, diba? Right-click, insert. May pangalan ba? Siyempre, wala. Diba? So, ang rule sa database management is lahat dapat may pangalan. Hindi ka makakapag-pivot tables kapag wala kang header. So, dapat may pangalan lahat. Kaya si Excel table, nilalagay niya na kaagad ng pangalan niyan. Now, if you have a state header na, tapos nilagay mo dyan, state na naman. Ayun, ano nangyari? Nagkaroon ng number 2, yung isang state. Diba? Napansin nyo ba? So, sa database management, mahirap kasi yung meron kang headers na pare-pareho yung pangalan. Kasi malilito kayo kapag magpa-formulas kayo, pag gagawa kayo ng summary, malilito kayo. So, dapat unique yung mga pangalan. Pag naglagay ka dito ng state, automatic niyang lalagyan ng free yan. Kasi hindi pwede sa database yung pare-pareho yung headers. Is that clear?
Okay? So, paano mag-delete? Right-click mo lang, click delete table columns. Okay, this is our state and this is our date. So, since I have your email, nag-register kayo sa Zoom, no? So, I will email you na lang, guys, yung ano. Upload ko na lang dun sa Google Drive. Ito, guys, yung link. Ayan, para pwede nyo subukan. So, gawin ninyo, bibigay ko yung link na to. So, gawin niyo guys, diba, yan yung link. Pag kinlik niyo yung link, i-click niyo yung download agad. Huwag niyo siyang i-double click kasi mag-open yan sa Google Sheets. Hindi naman tayo nag-Google Sheets class eh, nag-Excel class tayo. So, dapat, click, download. O kaya, right-click, tapos download nyo siya. Ito, download. Ito yung ginamit ko, raw data, right-click, download nyo siya para ma-open nyo siya sa mga Excel window ninyo. Si Slicer, guys, nagwo-work yan both sa tables at saka sa pivot table. So, ito, kapag nag-pivot tables ka, let's say, ayan, may pivot table ka na, di ba? So, naglagay ka ng state, ng unit sold, ayan. Pwede kang maglagay ulit ng slicer. So, lagay ka ng slicer ng product. So, under pa rin yan. So, ayan. Okay? Ang kinaganda lang, kapag marami kang pivot reports, tapos iba-iba yung ano, din na kasi siya part ng lesson natin, pero pasadahan ko lang. Kapag eto, marami kang reports, marami kang pivot tables, ang gagawin mo dito, right-click mo siya, report connections. Dapat naka-check to lahat. Para kapag, ayan, gumagalaw siya lahat. No? So naka-ano naman siya, naka-connect naman siya lahat. Kaya nga kapag nag-graph ka, mas madali. Kasi kapag nag-graph ka, nag-chart ka na, kasi nag-chart ka na. Yan, kunwari nag-chart ka na. 'Di ba? Makikita mo yung dashboard mo, automatic na siya. Gumagalaw na siya lahat. No? Yan yung pinaka-purpose. Ay, sorry, hindi ko ba nabigyan ng access? Teka lang. Get link. Sorry. Copy. Yan. Yan po yung link dun sa ating sample of raw data. Pwede nyo siya subukan, guys. Pwede nyo subukan mag-Excel table. Subukan nyo itong Excel table. Subukan niyo mag-slicer. Okay? After ng ating webinar, we only have 3 minutes. Na-access nyo na ba? Yung mga files, na-access nyo na? So, gawin ninyo, download ninyo. So, right-click download. Okay? Tapos, kapag na-open nyo na sa Excel, anong next na gagawin? So, click nyo lang yung data nyo, insert, tapos table. Tapos, lahat ng gagalawin ninyo nasa table design. Yung slicer, nandyan din. Yung slicer, kapag kinlik ninyo, meron siyang sariling slicer na ribbon dito. Okay? So, give it a try. Practice kayo. Okay? I hope you guys learned something today. We're gonna have some part 2 training pa. Okay. Alright. So, thank you. Please practice. Practice kayo. Ulit-ulitin ninyong gawin yung mga slicers and learn to navigate para naman. Kasi si Excel, di ba, kahit na anong work mo, gumagamit ng Excel. Kahit yung mga boss, business owner, nag-Excel pa din yan, nag-Google Sheets pa din yan. Thank you so much, everyone. Ingat kayong lahat. Happy weekend and enjoy the rest of your night. Bye. Never stop learning. Thank you.